one of the greatest or the greatest enemy of man is laziness. In the book of Proverbs 26 verse 13 to 16, it says, "The sluggard says, there is lion in the road, a fierce lion roaming the streets. As a door turns on its hinges, so a sluggard turns on his bed. The sluggard buries his head in the dish. He is too lazy to bring it back to his mouth. The sluggard is wiser in his own eyes than 7 men who answer discreetly." Kuna na ditoy, iti sadot nga tao. Maiarig ngay nga kasla di mo iti ruangan at nga iti hinges na. Di agpuspusipos tapno kumputan ti ruangan. Ado iti rotation na. Agtaytayak nga agtaytayak. Ngam awan ti turong na. Pusipos nita nga pusipos kada iti room war kung umunog iti may nga kwarto. Ngam awan iti turong na. Kasla nga iti Ferris wheel. Iti Ferris wheel agtaytayak. Nya agtaytayak. No ay natin nagluganam. Ijay kamutla nga bumaba. Mano nga tayak mo. Adakad tanga agsarwa pa'y dagiti naglugan. Adakad tanga manirnervyos. Agbayad na pa'y. But kalpasan na nga nagtayak. Ijay mutlaang nagapuan na nga nagluganan. Isumutlaang ti bumabaan na. Kuna nakas ti arig na ti tao nga sadot. Kat, daytoy ti may saka dagitoy kadakkelan actually nga basol ditoy daga. Ijay kinasadot. That's why in surat daytoy ti kasiriban nga tao ditoy lubong. Ito'y 21, Proverbs 21 verse 5. "The plans of the diligent lead to profit, as surely as haste leads to poverty." Dagitoy masisirib, dagitoy nagagat, dagitoy willing nga aglingot, dagitoy trabaho ti iman na adaturong na. Ang apod matuturog. Diyeti kahit nga sa uwan ditoy ni Solomon. Anya dagitoy nagagat, dagitoy limpyo, yung mga taong masisipag kahit hindi yan nakapag-aral, yung resulta ng kanilang pawis may patutunguhan. Ayan. Kaya nga in Proverbs 20 verse 4, it says, "A sluggard does not plow in season, so at harvest time he looks but finds nothing." Wow. Ang tamad daw ho, wala sa panahon kung mag-araro. Buti nga kung nag-aararo. Ibig sabihin niyan, laging wala sa timing, laging wala sa lugar. Lahat na nag-aararo, buong barangay, buong kapitbahay nandoon sa bukid nag-aararo, pero yung tamad, laging huli, hindi haan nag-arado. Laging wala siya sa timing, laging wala siya sa lugar, kasi nga dahil sa katamaran. And so, sabi niya, so at harvest, kaya kung tag-ani, he looks but finds nothing. Kaya during harvest time, wala siyang inaani. Matututurog mo. Di kung kunan dito ni Psalmist David. Ito yung sinasabi ni King Solomon at yung kanyang ama na si King David. Ito naman yung sinasabi niya sa Book of Psalms. At sa Psalms 25 naman, verse 4 and 5, sabi niya rito, ito yung prayer ng taong masipag. Yung prayer ng taong willing magbanat ng buto. "Show me your ways, O Lord. Teach me your path. Guide me in your truth and teach me. For you are God, my Savior, and my hope is in you all day long." Ito yung mga sa English, mga teachable, willing to learn. Yung
kahit na marami na silang nalalaman or alam na trabaho, hindi sila nakokontento ron. Gusto pa nilang, they are willing to learn more, to climb, to take off doon sa kanilang, yung level ng kanilang pinagagagawa. Pero kung ang isang tao, ubod ng katamaran, ang Tagalog dyan, katuga, wala nang ibang ginawa kundi kain, tulog, gala. This is the very reason why nung panahon ng mga Hebrew people, na of course meron silang leader in the person of Moses, pero sang katutak ang mga tamad doon sa barangay nila. Kaya nga hindi lang tamad, reklamador, not willing to learn. Kaya yung sinasabi ng Panginoon sa kanila na promised land, na ibinibigay ko na sa inyo, gawin nyo lang ito, go to that promised land, at hindi kayo magiging a slave dyan sa Egypt. Kalain mo ba namang yung travel nila from Egypt, nung papunta sila sa promised land or the land of Canaan, na sinabi ng Panginoon na doon yung perfect place yun yung perfect place, inheritance na ibibigay sa kanila ng Panginoon. 40 years nila in travel. Why? Dahil ang daming maraming masisipag doon, pero karamihan doon is mga tamad. Tamad in the sense na ayaw sumunod doon sa mga instruction. Puro reklamo lang ng reklamo. 40 years, and after na nandun na sila sa promised land, yung ipinangako ng Panginoon na flowing, yung blessing ng milk and honey. Ito na, tumayo itong si Joshua, their leader, siya yung humalili kay Moses. Sabi niya, the whole assembly of Israelites gathered at Shiloh and set up the tent of meeting there. The country was brought under their control, but there were still 7 Israelite tribes who had not yet received their inheritance. Nandoon na sila sa compound, nandoon na sila sa lupang pangako. Gunudon dalaangan kuma kung ano yung inilaan ng Diyos sa kanila. Kukunin na lang, i-receive na lang kung ano yung blessing na inilaan ng Diyos para sa kanila doon sa lupang pangako. After 40 years ng journey, ito pa rin. Verse 3, so Joshua said to the Israelites, how long will you wait before you begin to take possession of the land that the Lord, the God of your fathers, has given you? Grabe, ito yung sabi ni Joshua. May mga barangay dyan na tamad. Hanggang kailan kayo magbabanat ng buto? Hanggang kailan ninyo simulan para mapasa inyo yung inheritance na inilaan ng Diyos sa inyo? Hanggang even in our generation today, nagdado ti tao, nakamulagat ang titawid da, ibulsada laangan, masadot da pa'y. And so, sayang yung pangako ng Panginoon na blessing ng milk and honey sa kanila. Kaya ito yung instruction ulit sa kanila ni Joshua. Sabi niya, appoint 3 men from each tribe. I will send them out to make a survey of the land and to write a description of it according to the inheritance of each. Then they will return to me. You are to divide the land into 7 parts, and the rest of the verses. But look at verse 8. As the man started on their way to map out the land, Joshua instructed them, go and make a survey of the land and write a description of it. Bakit itinutulak pa eh? Talagang
Pinangangandalakan pa ni Joshua na, ang kayo na, ang kayon, aladan yu, isurvey yu, bagkukwayo nga ron deta, hang kayo man lamod nga, bumangon, tapno, aramidin yun, DJ, kukwayo nga ron. Kayo naman makikinabang dyan eh. Yun yung sinasabi dito ni Joshua. And this is the perfect picture ng mga taong kahit Kristiyano na, claiming na they are serving God, pero kapag ubod ng tamad ang isang tao, marami hong delay. Hindi lang delay, baka hindi pa mapapasa kanila yung ipinangako ng Diyos. Kagaya nung mga ito from Egypt to their promised land, they took 40 years. Pero nung, alam niyo ba, nung governor na si Joseph, pinagpala ng Panginoon ang Egypt through Joseph the dreamer. Nung nag-request yung tatay niya, anak, pag ako naman namatay, iuwi niyo nga yung aking bangkay dun sa atin sa bahay, dun sa bayan natin. Dahil dayo lang tayo rito. Sige sir, sige, opo, sabi ni Joseph. And after na namatay yung kanyang ama, nung inuwi nila yung tatay, yung bangkay, hindi pa uso ang All Saints Day noon. From Egypt to Israel, na pinanggalingan nila, 3 weeks lang. While nung una silang pumunta, 40 years, pwede palang lakarin yun, mag-journey ng 3 weeks lang. Why? Dahil walang tamad doon sa barangay nila, doon sa family nila, nung inihatid yung tatay. Walang mga reklamador. So, walang na-delay. Every single day, every single minute. Na-achieve nila yung kanilang purpose, na-achieve nila yung kanilang trabaho, and everybody enjoyed the travel. Ang mga taong willing to learn, willing to magbanat ng buto, marunong yan, willing to the risk, marunong sumugal, yung positive na sugal, yung ibig sabihin, sige, gawin natin to. Ano man yung magiging result, tatanggapin natin. Ayan, ano nga dyan, uray ka laang ti pensyonado ka niya ti pawid damamang kuntadim. Doon na lang sila umaasa. Look at Ecclesiastes 11:4. Or whoever watches the wind will not plant. Whoever looks at the clouds will not reap. Ito yung mga taong willing, hindi kagaya ng mga taong, sige, hinihintay na lang nila kung kailan yung direction ng hangin, at whoever looks at the clouds will not reap. Yung nakatangad na lang, kitaan na lang no ay natimatnag. Handa nga kaya't nga aglingot, handa kaya't nga kakalyo ti imada. Sabi niya rito, wala silang aanihin. Wala silang aanihin. And so, with these verses, mga kababayan ko, mga katribo, ang message ng Lord dito, ayaw na ayaw ng Diyos ang tao tamad. Laziness is one of the 7 sin here in the scripture. Kinasadot. Pagpalingki ka siya sidaglaang kat nasapol nga tricycle kapay. Pwede mo namang lakarin. So nga ti tao, resulta na tuloy, ureha nga dapat nga agsaksakit data, hampulos mo't nga ma-exercise, hampulos mo't nga aggaraw dagiti urat na, pati dagiti dara na masadutan nga ag-flow. So, may mga signs
of laziness na pwede nating makita, ma-observe. Hope wala sa atin ito. I'd like to share at least 10 signs of laziness. Number 1, ito yung mga late riser. Yung tanghali na hindi pa nagigising. Apo, ngin matun ti init, maininitan ng tilikod, kundi ay ubot na, han pailaang nga bumangon, ag ulus pailaang, pas langay nga baklat. Yan, ang tawag dyan. Number 1, kasama dyan, syempre, na simptomas, yung mga taong pagbangon. Dapat ang unang-unang gagawin yan after prayer is agkupin ti ulis. No ti tao nga binmangon ket napanen ti nangan nag-breakfast no anya tinaramid na nga hana nga kinupin ti ulis na simptomas dayta nga tao kinasadot. Number 2, dayta dijay makais-isbuon ituturod nga pailaeng di kama nga matuturog. Handa nga kayat paila nga bumangon. Sintomas ti kinasadot. Or, detamad di jay banyo, di agdigdigos ka. Agdigdigos ka, kat abay mo tilyo duro. Kat bigla ka nga makais-isbo, kat iisbumlad tayo dyan ay banyong adamad di dyan ay bowl ijay nga pag-isbuan ko ma. Kat hangka nga masadot ka nga mapan, ada kayat na nga saon di jay. Or some people ada ti swimming pool nga rod dayta pagkatapos kaputa makais-isbo ka da kay kat irwar mo ladtan adamot ti banyo ijay nga manulamot di umakong ka naman dyan at mapangkayagsiyan. Pangalawa, no adadagi jay da sadot di may nga tao. Number 3 is dijay nga panag-inom, simptomas lang ito. No, diya tao kat ag-inom, nga adamot ti nakakabil danom ijay pitcher, kat adamot ti baso, ijay kat ijay pitcher ti pag-inuman na. Nga adamot ti baso, simptomas lang, haan nga willing, nga mang ikabil, ay reflection lang diyan ay anya da dijay uneg day ka nga tao. Super katuga. Number 4 is di tao nga handa nga amo nga mangugas tinanganan na. Apo bukatot laeng amo na nga mangan may isa nga palanggana tikinan na kaibadeng din plato na isnan lababo. Orayin na nga makoton, orayin na nga numangan man iso na sanan to ugasan no willing pa lang iso. Yung no ti tao. Number 5, dito'y di simptomas nga nga mo maglaba. Diba? Doon na. At least underwear man lang. Yagdigos ka pagkatapos. Binuyatam laang ti bagim. Inbati mo ti pinagsukatam. Kung ang tinagduma, nagagat mo't iso na. Talaga laang nga kwa. Iso nga, adamot trabaho na data. Talaga lang hanang mo nga aglaba. Katsuruan na. Haan nga nagagat di jay. Ang tawag doon. Ako nadagamin nga. Han mo't siguro nga sadot di jay. O sige, han nga sadot no iso. Tada trabaho naman. Anong tawag mo doon? Kina chugs. Kina doggy. Kat naparaswa tayo nga tao. Han nga doggy. Ayan. Number 6 is not willing to learn how to cook. Ato ti tao. Yan na ganan. Maawatan dagyan nga di makal jay iling. Handa nga mong agbayo. Yan nga rod. Handa nga narwam. Handa nga pinadpadas. Nung at least di ang mo tayo kumamot ang isaang among bang isaang tiin na po'y urain na po'y man lang. Pinaka-basic naman yun. Or nantayo nga mo, willing ba tayong matuto? Di mangsuro. Yeah, that's part of, Filipino family.
At least, di sukat ti danom, isut sukat ti bagas, isut sukat ti danom. Yun pinaka-basic yun. We should learn. We should be willing to learn how to cook. At least man lang. Diyan mo or hayan nga iyagdan iti. Kurang lang nga iso dapat iti mangi kanjing iwat mo tapno agngar-ngar. Number 7, di kwarto na. Kumusta di kwarto? Amin ba nga awan ba ti hanger dita? Amin ba nga bado kat kasla pigadan? Awan na idumaan na di pigadan kundi bado at delikado. Oh, ladies, nukas di umararam kan ka, panunot kan. Nukas di nairanangan na pasyar mo di balay na kat umararam pa lang kas di ano da balay da uno ijay kwarto na no nakitang kat medyo awan na dumaan at pigadan kan t-shirt na ay tumaray kan. Number 8, yung tao nga awan ti kabutong ko danumlag ti agdigos. Ano ti tao anda nga wiling nga nagrigat mo't nga i-judge tayo anya no mamin anong agdigos ti may nga tao agdigos kumamot ti tao. Uray nakabangbanglo baka perfume lang di kabkabil na mabalin mo't gaya mga pagmulaan ti kamu ti bangir ti lapayag na delikado. And number 9, this is one of the most important gauge to evaluate ourselves. Doing our assignments on time. Number 9 is doing homework last minute. Grabe. We need to escape that kind of attitude. Kapag kaganon ang isang tao, delikado. Yan, DJ, samsambot amin. Pagkatapos, they will justify it by saying, yan kasi yung specialty ko, yan kasi yung area of excellence ko, yung puro abrupt. Delikado. And lastly, people who does not pray. Delikado. Of course, when we say prayer or pray, is dalawang klase kasi. Merong tinatawag dyan na yung actual prayer. Actual prayer, lahat ng ating sinasabi, yung communication, actually that is prayer, considered prayer. The other prayer is the formal prayer. Na ito yung communication natin sa ating Creator, our Lord Jesus Christ. Yun yung sinasabi ko rito. If a person doesn't know or not willing to learn to pray, delikado. Salud natin yan. And so, yan hope dun sa 10 sign na yan, kapag tinignan natin at mayroon tayong 3 dyan, mayroong 3 nangingibabaw. Kahit 3 lang dyan sa 10 yan, we need to check our hearts. And God is willing to guide us, more than willing to help us, para hindi tayo ma-level dun sa katamaran. And God will bless people who are willing to learn. God will bless people who are diligent, marunong magsipag. Ang dulo, magkakaroon siya ng tamang profit. God bless us all. To God be the glory.